Kaya pala walang hagdan dito. Ayun o, dito nilipat. Dito na maglalagay ng hagdan. So mga kabayan, lagpas na ng 2 weeks. Nagpipili natin itong Estrella Pantanal Beach. Light traffic pa rin hanggang ngayon. Hindi yan yung nito po. Hanggang nyo. Naalot po. Tulay in tulay mga kabayan. Sana talagang gagawin na alis dito. Malinis pa rin ang ganda pa rin ang quality ng tubig. At lalong naarangan yung Bonny skyline. Lalo tayo makita dito halos. Grabe din sila ngayon ng mga pine. Kailangan natin daanan to para makita natin yung Bonny skyline. Yan. Yan, light traffic pa rin. Dito isa natin. Yun eh. Ayos, malinis pa rin sa bathing shed. Linis pa rin. Kala ko dati ito pang molding na sa gilid ng tulay. Ano na pala siya? Kasama na siya sa design. Nandun ang Stella Street sa Rockwell. Tingnan natin. Pero may posting sila nilagay dito. Pero nakabukas. Kaya pala walang tulay doon sa na ginagawa. Dito inilipat oh, mga kabayan. Yan na yung ginagawang tulay. Ito yung Gabriel Avenue. Ayan o. Kaya pala walang hagdan dito. Ayan o, dito nilipat. Dito na maglalagay ng hagdan. At saka kabilang side ng J.P. Rizal Avenue. Kalinya ng Linear Park. Meron ng landscape po, mga kabayan. Itong sa ilalim, mga kabayan, wala pang landscape. Halos sa't kalahating lanes din to. Sabi ko naka well landscape. Yung kulang pala ko sa kalye sa akin. Diba maganda? Wala nang gagawin dito mga bayan. Ito yung mga potted plants. Naayos nila mga kabayan. Para straight. Diretso. Maganda talaga dito. Ang
1.5 na meters ang lapad nitong sidewalk. O 2 meters. Sa BGC Ortigas Bridge, nasa 1 meter lang. Mas malapad talaga to. Ayan ang JP Rizal Avenue. Ayan, papuntang Guadalupe. O EDSA, pwede rin dyan. Ganda ng view dito. Bayan, oh. Hindi pa rin pwedeng gamitin tong sidewalk o pathway. Red cement ang nilagay nila. Itong median barrier, steel railings din. Grabe yung view dito, mga kabayan. Ang ganda, oh. Yung Makati skyline. Ito yung Aqua Private Residences. At ito ang Boni skyline. Malinis din dito, mga kabayan. Konting kalat lang. Ito yung Aqua Residence. Private Residence. Ito. Ayan, malapit na tayo sa ginagawang Robinson's Mall. Takas din ito. Ito yung tinanggal nilang railing. Para ito yung ginawang driveway. At maganda, merong TWD ramp o ramp. Tama, merong TWD ramp din dito. Bali, merong railing, tapos merong wala. Ito wala uling railing. Pero sobrang lapad ng sidewalk. Parang kasi ang isang kotse dito, eh. At sobrang lapad. Ang dami na gumagamit ngayon ng Trella Pantalyon Bridge. Hindi na katulad dati talaga na mangilan-ilan pa lang. Saan, laking ano na naman ito, ginhawa sa mga motorista. Kung galing ka ng Australia flyover, pwede ka nang makapunta ka agad ng Mandaluyong o ng San Juan, Manila. Lapad dito, oh. Ito baka nasa 2 meter salot ang lapad. Napakalapad dito. Ayun yung nagawang mall. Wala na gumagawa dito. Wala na nagpapa-shoutout. Ayan yung
mid-rise na housing. Mga apat na palapag din. Yun pa rin yung mga bahay. Yun pa rin pala natatanggal. Galing ng site ng Makati. Pwede ka makapunta dito ng Coronado Street via private road. May mga bahay pa rin dyan. Taas na yung sardo ko, makakabayan. Katulad sa Fairlane Street at Brixton Street sa BGC Ortigas Link Bridge. Wala rin puno ito, makakabayan. So, sayang talaga, no? Walang nilagay na puno. Ang ganda lalo nitong lugar na to. May ginagawa doon ng Manila Water. Sewer pipe laying in progress daw, mga kapatid, ng Manila Water. Ito na yung Ipantandong Street na barangay Barangay Baba. At kanting din ng barangay Barangay Taas. Siyempre, pag meron ibaba, meron itaas. Tulad sa Taguig, meron lower bigutan at meron upper bigutan. So, pabalik na ulit tayo ng tulay. Papunta ng Makati. Wala talagang hagdan dito. Mas maraming dumadaan ng galing side ng Makati. Siguro yung mga motorways na nito, no? So, MB Mutya ng Pasig. Kaunti lang ang mga nakasakay. Ganda o pag dumadaan ng ilalim na ito. Lakas ng adik. Maganda pa rin ang quality ng tubig. At halos walang mga basura. Ayun, may kaisa-isang water lily. At adahan. Daming mga nangingisda ngayon. Dami kasi lumulutang ang mga isda ngayon dito eh. Ayos, diba? Pag tagal-tagal nito, mas marami pang dadaan ng mga sasakyan. Bali, ito na mga kabayan ang pangatlong kulay na nagdudugtong sa lungsod ng Mandaluyong at sa lungsod ng Makati. Ayan. Ito yung Aqua Residences. Nasa kahabaan lang siya ng Coronado Street. Ayan. Yan yung Coronado Street. Ang ganda ng sidewalk nila, oh. Hindi madulas. At yung takip ng drainage, pabilog. Maliit lang, oh. Talaga, pag naglalakad ka, hindi ka madudulas.
dito mga kabayan, meron pang fire hydrant. Malapad kasi yung sidewalk. At kung ganito yung ginawa sa Fairlink Street sa Brixton Street, ang ganda di ba mga kabayan? So, may puno, mayroong shrub, landscape, at meron pang trash bin. May trash bin pa dito. Diba? Kailan kaya magiging ganito ang buong Pilipinas? Maayos.